Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po kung sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas sa araw-araw. At sana po ay huwag po kayo makalimot pong tumulong sa mga taong hihiga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat at ipagkakalob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat. Ang aking ibabagi po sa inyo ngayon pong araw na to, mapagpalang tanghali po sa inyo lahat. Aking ibabagi po sa inyo yung orasyong pampalayas kay Satanas at manginginig sa takot. Dapat po ay mayroon po kayo nito na aking ibabagi po para kung halimbawa po ay manaramdaman po kayo na parang nakukuhan po kayo, kasi mararamdaman mo kung may masamang elemento, masasamang mga kadiliman po, mararamdaman po ninyo yan. Parang kikilabutan po kayo at parang maalinsangan. Number 1 po yan pag may mga ganyan na kuan po, yung masamang mga elemento, mga masasamang mga kahit ano po, basta masasama yung mararamdaman nyo na tahimik ang lugar, na maalinsangan at makakaramdam po kayo ng kakaiba sa inyong buong katawan at para kayong hinihiga po sa paghinga kung may mapukon po kayong mga ganyan na masasama o mga demonyo. Yan po, para maunawaan po ninyo kung sakasakaling pumunta po kayo sa ibang lugar po at may naramdaman po kayong ganun, gawin nyo na lamang po, magdasal po kayo ng isang Ama namin, tapos humingi kayo ng gabay sa Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat. Kung wala po kayong poder, magdasal po kayo isang Ama namin lamang po at humingi kayo ng gabay sa Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat na, Ama, iligtas mo ako sa aking hinaharap na ganito, na ilayo mo ang mga kanyang mga masasamang mga espiritu, demonyo, ilayo mo sa aking harapan at tulungan mo ako, Ama, na ilayo at kuan mo mga masama na parang hindi sila magkuan sa akin, gagawa ng mga anumang mga ikasasama. Palayasin mo sila sa aking harapan, Ama, na ikaw ang maghari sa aking sa puso't isipan. Ama, gabayan mo ako, tulungan at turuan na palayasin ang mga masama sa aking harapan. Pero kung may kung na po kayo, yung halimbawa nag-devotion na po kayo at may poder na po kayo, bakod, balabal, pundo, usalin nyo po yung ganun po. Tapos kung po banggitin nyo lamang po yung sa mga kon pala yun, sa mga una ko pong sinabi po, kung wala po kayong poder, bagod, balabal po, magdasal po kayo sa Ama namin at madali lang po, isa ulo po yung aking ibabagi na kung wala po kayong poder, magdasal po kayo sa Ama namin at sunod nyo po yung Sator Ari po, Tinik Pirarotas at ipo nyo sa hangin po kung saan nyo po nararamdaman po yung masasama na demonyo o mga kon po. Ipo nyo doon at liliwas po yan at iiwas po, kasi ang Sator po ay napakakapangyarihan po yan. Pangkalatan po yung Sator Ari po, Tinik Pirarotas. Kaya dapat po sa panahon ngayon po ay dapat po mag-aral po kayo ng mga spiritual para
may protection po kayo sarili, at malayo sa sakit. Kasi ang gumagawa po nating mga sakit, kung naniniwala po kayo sa akin, sabihin po ay ang gumagawa po natin sa sakit ay mga demonyo, mga masasamang espiritu. Ang gumagawa po nating mga sakit. Kung naniniwala po kayo, hindi po kayo naniwala, maraming salamat po sa inyo. Kasi yung mga binabagay ko po dito ay mga naniniwala lang po. Kung talagang hindi po kayo naniwala, isip na lamang po para kayo na ang bahala na kon po. Sana po ay palagi niyo po naintindihan po aking ibig sabihin po. Ang aking babagi po ngayon po araw na to ay orasyong pampalayas kay Satanas at panginginig sa takot. Ito po. Mag-isap po ng isang ama namin at isunod po yung 3 beses po. Dasal po tayo. Ama namin na sa langit, sambahin ang pangalan mo. Ikaw nawa ang manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kariyan, ang kapangyarihan, kapurian, magpakain naman namin. At isunod po yung 3 beses po yung ito po inuusal po sa isip lamang po, pero ito ay babanggitin ko para marinig po niyo ang pagbigkas po ng orasyon po. Usanin po sa isip at ihip po sa dibdib ng 3 beses, pakrus o ihip sa tubig at ipainom sa pasyente po. Ito po ay pwedeng igamo sa pasyente po para lumayas po ang demonyo sa kanyang pasyente na sumapi sa kanya. Narito po ang orasyon po. Tistunam dinirisim yor Isus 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 libi patri patrimonios igusum satur aripo tinit pirarutas. Tistunam dinirisim yor Isus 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 libi patri matrimonios igusum satur aripo tinit pirarutas. Tistunam dinirisim yor Isus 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 libi patri matrimonios igusum satur aripotik pirarutas. Yan po ang orasyon po ng orasyon pampalaya sa Satanas. Kung gagamot na po kayo ay maganda po ito sa ginagamot po ng pampalayas. Hindi lang sa demonyo, lahat po ng mga masamang espiritu, mangkukulam na sumapi sa pasyente ay papalayasin po yung orasyon na ito. Napakabisa pong orasyon na po ito. Kaya dapat po ay may saulo po ninyo kung talagang gusto po yung manggamot o magagamit po nyo sa kung may nararamdaman po kayo sa inyong mga tahanan na kakaiba po, usalin nyo po ito sa isang kumuha kayo ng tubig na kahit isang tabo po, lagyan nyo isang dakot na asin, tapos usalin po nyo ito ng 3 beses. Pagkatapos nyo usalin po, isa iwisik nyo po sa inyong paligid, sa paligid ng inyong bahay, at lalayas po ang masamang espiritu. Marami pong kaparanan po ito na magagamit po ninyo. Maraming salamat po. Kung gusto nyo po rin pong palayasin talagang masamang espiritu, ipainom nyo po, ihip po nyo sa isang basong tubig at ipainom nyo po sa pasyente at lalayas po yung masamang espiritu o demonyo sa katawan ng pasyente po. Maraming salamat po sa pakikinig at panunod po. Gawa ng Pangasinan. Shout out po sa inyo lahat.
sana wag po kayo makalimut pong mag-subscribe, mag-like and share. Salamat po.